Kung talagang kailangan mo nang magkaroon ng kotse sa murang halaga lamang, samahan mo kami sa video na ito para malaman mo ang top 10 second-hand na sedan na maaari mong mabili sa Pilipinas sa presyong hindi lalagpas sa 100,000 pesos. Nahihirapan ka bang mag-ipon para makabili ng kotse? O isa ka ba dun sa mga Pilipinong marunong mamaluktot habang maiksi ang kumot? Pero kung sakaling may magustuhan ka dito at gusto mong bilhin ang isa sa mga mababanggit nating modelo ng sasakyan sa video na ito, make sure na may kasama kang mekaniko na titingin bago mo isara ang deal para siguradong hindi masasayang ang pinag-ipunan mo. Simulan natin ang listahan sa Number 10, 1992 Mitsubishi Lancer Singkit. Isa ang Mitsubishi Lancer sa ating mga pambansang sedan ng Pilipinas. Dahil talagang budget-friendly ito, maganda ang design, matibay, at talaga namang maaasahan ng performance, hindi maikakalang isa ito sa mga paboritong sasakyan ng bawat Pilipino. Lalo na't dati itong nauso na sineset up ng mga kabataan. Ang 1992 Lancer model na ito ay may 1.3 liter petrol engine at 75 horsepower at 6,000 RPM na mayroong total fuel capacity na 50 liters. Meron din itong torque na 108 newtons at 3,000 RPM. Ang maximum speed naman nito ay aabot sa 170 km per hour sa pamamagitan ng 5-speed manual transmission. 5-seater ito na may 4 doors. Front-wheel drive naman ito na kinokontrol ng hydraulic steering wheel. Meron din itong front disc brakes at rear drum brakes. Sa panahon ngayon ay poging-pogi pa din ang sasakyan na ito, lalo na kung makinis pa ang pintura at alagang-alaga ang makina. Ang kinagandahan pa nito ay maaari itong mapasayo sa napakamurang halaga o average price na 80,000 pesos. Number 9, 2000 Ford Lynx. Unang lumabas bilang budget luxury car sa Pilipinas noong 1999. Ang Ford Lynx ay sumikat din sa ating kalsada hanggang 2005. Fashionable ang itsura nito, sabi nga ng iba, lalo na nang samahan nito ng Ford ng 15-inch silver-coated rims. Talagang pinapapogi din nila ang harapan nito dahil sa disenteng tabas nito. Bagamat medyo masagwa naman ang likuran nito dahil parang hindi bagay ang disenyo dito sa kabuuan ng sasakyan. Meron itong variant na 1.3 at 1.6 engine na gawa at supply ng Mazda. Ang 1.6-liter engine ay may 1,597cc ZM-DE na may 118 horsepower at 5,500 RPM at may kabuuang torque na 148 newtons at 4,000 RPM. Para naman sa 1.3 variant, mayroon itong 1,323cc B3-ME para sa lakas na 85 horsepower at 6,000 RPM at torque na aabot sa 112 newtons at 4,000 RPM. Meron din itong manual at automatic transmission option at pwede ka ding mamili sa diesel at petrol variant. Ang specific na modelo na ito ay maaari mong mabili sa panahon ngayon sa average price na 90,000 pesos. Number 8, 1995 Nissan Sentra. Unang lumabas noong 1992, ang Sentra ang isa sa mga pinakakilalang kotse ng car manufacturer na Nissan na unang inirelease sa bansang US. Pumutok ang modelo na ito sa Pilipinas na naging pangkaraniwang company service ng mga empleyadong managers at mga taong may matataas na katungkulan sa kumpanya. Medyo sporty na din ang dating nito, kaya talaga namang patok sa mga bagets. Mayroon itong dalawang engine variant na 1.3 liters, 1,392cc, 87 horsepower at 6,000 RPM na may torque na 160 newtons at 3,600 RPM. Habang ang 1.6 liters naman ay may 1,597cc na may power at torque na 110 horsepower at 138 newtons. Available din ito sa manual at automatic transmissions. Komportable i-drive ang model na ito dahil confident ka sa handling nito. Sa tulong na din ng magandang suspension system nito. Bagamat ordinaryong kotse lamang ito sa lineup ng Nissan, ito ay naikukumpara naman sa sikat na Honda Civic dahil sa performance. Sa panahon ngayon ay mabibili mo ito sa average price na 70,000 pesos. Number 7, 1995 Toyota Corona. Wala itong kinalaman sa virus na kumakalat ngayon ha. At tama ang dinig mo, Toyota Corona ito at hindi Corolla. Ito ay unang lumabas noong 1957 hanggang 2001. Mas malaki ito ng kaunti sa Corolla at ito ang kauna-unahang export model ng Toyota para sa buong mundo. Ang modelong lumabas sa ating bansa ay may isang engine variant lamang na 2.0 liter, 1,998cc na may power na 126 horsepower at 5,600 RPM at torque na 177 newtons at 4,400 RPM. Mayroon na din itong disc brakes para sa harap at likuran ng gulong. Medyo hindi lamang komportable ang pagdadrive dito dahil sa mababang upuan. Pero bumawi naman ang Toyota dahil sa maluwang na seating space nito.
Ang 1995 Toyota Corona na ito ay maaari mong mabili sa average price na 85,000 pesos. Number 6, 1996 Nissan Sentra Super Saloon. Mula na naman sa pamilya ng Nissan Sentra ay pasok naman ang 96 model na ito sa ating listahan. Namayagpag din ito sa ating kalsada at kilala ang tibay nito lalo na nang gawin itong public utility vehicle ng ilang major taxi companies dito sa ating bansa. At dito nga talagang nasubok ang quality at tatag ng model na ito. Meron itong automatic at manual transmission na pinapaandar naman ng 1.6 liter 16-volt engine. Mayroon itong power na 110 horsepower at 6,000 RPM at torque na 150 newtons at 4,000 RPM. Disc brakes na ang front wheels nito habang ang likod naman ay drum brakes pa din. Sa ngayon, ang modelo ng Nissan na ito ay maaari mong mabili sa average price na 75,000 pesos. Number 5, 1997 Honda City. Sino nga bang hindi nakakakilala sa Honda City sa ating mga Pinoy? Isa lang naman ito sa pambansang family car dahil sa budget-friendly nitong presyo. At syempre, dahil sa VTEC technology nito. Karamihan ng lumalabas sa Pilipinas ay may 1.3 liter petrol engine, 95 horsepower at 6,500 RPM, at torque na 190 newtons at 4,700 RPM na maaari mong pagpilian mula sa automatic at manual transmission variant. Meron itong fuel tank capacity na 45 liters at maximum speed na 171 km per hour. Hydraulic na din ang steering nito, front disc brakes at rear drum brakes. Komportable pa din itong sakyan, bagamat medyo maliit dahil ito ay isang subcompact sedan na inilaban ng Honda sa worldwide market. Pero kahit medyo maliit ito, hindi naman ito magpapatalo dahil disente pa din ang legroom at headroom nito sa loob, lalo na sa upuan ng mga pasahero. Ang 1997 Honda City ay mabibili mo pa din ngayon sa average price na 100,000 pesos. Medyo mahal pa din ang resale value ng City, isang patunay na hindi basta-basta ang kalidad ng second-hand model na ito. Number 4, 1995 Proton Wira. Ito ay ginawa ng isang car manufacturer sa bansang Malaysia na nagngangalang Proton mula 1993 hanggang 2009. Sumikat din ito sa iba't ibang panig ng mundo at binansagan ito bilang Mitsubishi Lancer ng Malaysia. Mayroon itong 1.3 liter petrol engine at power na 75 horsepower at 6,000 RPM. Ang pagmamaneho dito ay halos kaparehas lang din ng Mitsubishi Lancer, bagamat may kaunti lang na pagkakaiba dahil sa mas maliit na gulong nito at mas makipot na section sa mga gulong. Kung medyo gipit ka sa budget, hindi ibig sabihin nun ay hindi ka na makakabili ng abot kayang kotse na hindi malalayo sa performance ng paborito mong Mitsubishi Lancer. Dahil ang 1995 Proton Wira na ito ay maaari mo mabili sa average price ng 75,000 pesos. Number 3, 1992 Nissan Bluebird. Gawa ng Nissan noong 1957, ito na ang kanilang pinakasikat na sedan sa buong mundo na namayagpag sa merkado hanggang 2007. Ito din ang karibal ng sikat na Toyota Corona pagdating sa bentahan. Ito ay isang compact car at nagamit din bilang taxi sa iba't ibang parte ng mundo. Mayroon itong 1.36 liter at 1.8 liter variant. Power na 97 to 125 horsepower hanggang sa maximum revolution na 6,000 RPM. Habang ang torque naman ito ay pumapalo ng 131 newtons to 157 newtons hanggang sa maximum revolution na 4,000 RPM to 4,800 RPM. Ito ay 2-wheel drive, may 4-speed automatic at 5-speed manual transmission. 60 liters naman ang fuel tank capacity nito. May average fuel consumption na 8.3 km to 9.1 km per liter. At ang maximum speed naman nito ay 176 km per hour to 197 km per hour. Bagamat compact car ito ay hindi naman ito nagpatalo sa performance at durability. Dahilan upang halos sakupin nito ang mga bansang tulad ng Europe, Australia, New Zealand at Northern America. At dahil sa likas na tibay nito, marami pa din ganitong modelo sa ating bansa na may good running condition para sa average price na 80,000 pesos. Number 2, 1990 Kia Pride. Bago pa maglabasan ng mga maliliit na sasakyan gaya ng Chevrolet Spark, Mitsubishi Mirage, Toyota Wigo at Suzuki Celerio ay mayroon ng Kia Pride. Talaga namang pride ng Kia ang Kia Pride dahil sa subcompact car design nito na madali namang tinangkilik ng masa sa buong mundo. Una itong lumabas noong 1987 hanggang 2000, pero muli din itong binuhay noong 2005 hanggang 2011 dahil talagang hinahanap-hanap pa din ito at tuloy-tuloy ang demand ng mga tao para dito. Small but terrible, ika nga nila.
Ito ay may 1.1 liter petrol engine, power na 62 horsepower at 6,000 RPM, at torque na 103 newtons at 3,500 RPM. Meron din itong 5-speed manual transmission habang ang fuel tank capacity naman ito ay 38 liters lamang dahil medyo may kaliitan nga talagang modelong ito. Mayroon na din itong front disc brakes at drum brakes naman para sa likod. Manual lahat ang climate control nito at tanging AM, FM cassette lamang ang entertainment nito. Bagamat luma na ay mayroon ka pa ding makikitang ganitong modelo sa kalsada. Isang patunay na talagang matatag at matibay ang sasakyan na ito. At sa panahon ngayon ay maaari mo pa din itong mabili sa average price ng 65,000 pesos. Number 1, 1992 Mitsubishi Galant. Sino nga ba ang hindi nakakakilala sa kotse na ito? Sumikat lang naman ito mula 1969 hanggang 2012 at nagkaroon ng 9 na generation bago tuluyang mahinto ang produksyon nito dahil na din sa mataas sa production cost. Mas mura kasi ito kumpara sa mga kasabayan niyang modelo sa merkado pero talaga namang hindi tinipid ang specs nito. Sa ating bansa ay halos 2 engine variant ang lumabas commercially. At ito ang 2-liter V6 150 horsepower na may maximum speed na 215 km/h. Habang ang isa namang variant ay 2G LSI 137 horsepower na may maximum speed na 205 km/h. Bagamat karamihan sa mga modelong napunta sa Pilipinas ay may 2-liter engine, may mangilan-ngilan din namang 1.8 liter 116 horsepower ang naligaw sa ating bansa. Subok na subok din ng Mitsubishi Galant ng ating mga kapwa Pilipino dahil isa ito sa mga pinakasikat na kotse na lumabas noong early 90s hanggang early 2000s. Kung kaya tiyak na maraming magpapatotoo sa tibay at magandang performance nito. Komportable itong i-drive dahil sa maganda at maaliwalas na interior design nito. At kung lakas lang ang pag-uusapan, ay tiyak na hindi ka mapapahiya dito. Hanggang ngayon ay maaari mo pa ding mabili ang Mitsubishi Galant sa second-hand market mula sa average price na 70,000 pesos. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad dito. Meron din kaming mga products at merch. Yung links nasa description. Salamat sa panunood!